Angkas ng motorsiklo patay matapos mahulog at malunod sa sapa sa Alicia Isabela. Tutukan sa report. Patay ang 28 anyo sa si Mark Allen Cruz matapos mahulog sa sapa ang sinasakyang motorsiklo sa Barangay San Pedro, Alicia Isabela. Angkas ng motorsiklo si Cruz nang mangyari ang aksidente. Nalunod sa sapa ang biktima na tubong San Mateo. Maayos naman ang lagay ng rider ng motorsiklo na si Bien Raizel Gagarin. Ayon sa PNP, nawalan ng kontrol sa pagmamaneho ang rider kaya sila dumiretso sa sapa. Wala pang pahayag ang mga kaanak ng dalawa. Nahulog ang isang kotse sa tulay sa Barangay Magsaysay, Difon, Quirino. Sugatan ng driver. Hindi raw napansin ng driver ang tulay sa palikong daan dahil madilim at mabilis din ang kanyang patakbo. Tumagilid ang 16-wheel truck sa bahagi ng Barangay Bilibigaw, Claveria, Cagayan. Puno ng sako-sakong bigas ang sasakyan. Hindi raw natansya ng driver ang palikong daan kaya nawalan ng kontrol. Nagtulungan ang mga rescuer at volunteers upang maisaayos ang sasakyan. Dumiretso sa isang kainan sa Barangay Reformista, Limay, Bataan ang isang payloader. Nawalan umano ng preno ang payloader. Wala namang nasaktan sa insidente. Nagkasundo na raw ang driver ng payloader at may-ari ng kainan. Sasagutin daw ng driver ang gastusin sa pagpapaayos sa mga nasirang bahagi ng kainan. Russell Simorio, One North Central, Luzon.